guys! Welcome sa aking channel. Yes guys, so alam nyo na ito ang aking background. So for today's video guys ay mag-harvest po tayo ng aking mga gulay-gulay. Yes guys, so mangyayari ano to, first harvest sa aking small vegetable garden. Kala nyo guys, ganyan lang yan. May mga bunga na po yan. Yes guys. At sobrang nakaka-amaze. Di ko akalain na, alam nyo yon pag may tinanim ka, meron akong maaani. Kasi bali joke-joke ko lang to guys. Joke-joke lang. Parang libangan ko lang. Di ko naman inakala na magbubunga sila or what. Parang nakakatuwa lang, di ba? Kasi nasa loob lang ako ng bahay, tapos tinitignan-tignan mo lang paglabas mo, ganun. Tapos ngayon may bunga na. Of course, guys, this is our first harvest. Kaya kailangan may lagayan tayo, guys. At eto po yung lagayan ko. Yay! I'm excited. But, magtitrim muna ako ng puno na to, guys. Yan, magtitrim ko muna siya. Eto na guys, yung mga natanggal ko dyan. This is my water spinach and then my okra. Ayan, ang tangkad na nila guys. Here guys, ayan. So puputulin natin guys. Wala akong scissor and I don't have idea how to remove this. So guys, eto na siya. Yay! Ito yung lagayan natin guys. So, ilalagay ko na. Ayan. Yay! So, kukuha pa tayo dito. Kukuha pa tayo dito. Ito na guys, yung nakuha ko. So, meron pa ako doon nakuha. Guys, dadagdagan ko lang to ng lupa. Kasi natumba siya guys. Natumba. Ayan. So, ito pa yung bunga niya. Di ko pa kinukuha. Wow guys, amazing. Ang laki niya guys, pero ang lambot niya pa. So pwede pa to kainin. So pipisil-pisilin mo siya. Ayan. So kukunin natin. Ayan guys. Ito siya guys. So I don't have scissor, just like this. See? Wow guys. Look at this guys. Wow, no fertilizer. Look at this guys, ang haba. Parang gusto ko to guys, mahaba. Ito guys, hindi ko na kinuha kasi this is old na guys at matigas na po siya. Medyo napabayaan ko pero it's okay kasi magagamit ko pa naman yan guys kapag magtatanim ulit ako ng okra. And then ayan guys, may flower pa. At may bunga pang maliit dito. So, i-harvest natin yan next day. Guys, now, water spinach naman po yung i-harvest natin. Kasi magluluto po ako ng sinabawang isda. So, ganito lang siya, guys. Ganito lang siya. Wow! This is our water spinach. Look, look. Yan. Kasi, meron ako nakuhang okra. At ganyan lang siya, guys. Alam nyo ba na tinanim ko to is yung pinagkuhanan lang namin ng sinigang sa baboy at inano ko dito sa lupa yung pinagkuhanan namin. At eto na kapag harvest na ulit ako, di ba? Look at that guys. So this is our water spinach as you can see or the kangkong. Ayan, eto na siya guys. Look at this. And look at this guys. Wow. And that's our okra. So ilalagay natin siya dito. Ayan. Ang dumi na ng kuko ko guys kasi 'di ba may lupa-lupa. So what did you expect? So yan, dadagdagan pa natin yan. So eto, nakuha ko ulit siya guys. So ilalagay natin siya dito. Like what I said, ganito kasi may soil, di ba? The more that you harvesting this, the spinach, water spinach, the more na nagaano siya guys, nagiging thicker or malago yung kanyang mga dahon.
So guys, eto na po lahat ng na-harvest ko guys. And then yeah, I'm so much happy talaga. I can't stop watching this vegetable because I can't believe that, you know, just outside of my house, naka-harvest ako ng ganito. At etong water spinach, pinagkuhanan ko lang siya guys ng yung tira sa niluto namin sinigang na baboy. So ngayon, nag-harvest na ako, di ba? So guys, end ko na to kasi magluluto pa po ako. Yes guys, at gagamitin ko ang mga gulay na to. Thank you for watching. Don't forget to subscribe. Bye!